Dakila ka, dakila ka, O Diyos. O Diyos, come on, let's worship God. O Diyos, napakadakila mo, O Diyos. Dalaygon ni mong ngalan, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Ikaw ang sinungalan, huwag katapusan, O Diyos. Kamahalan ka, hari ka sa tanang hari, Lord. Ikaw ang dakila sa tanang may gininawa. Maganayin niya ka ni mo, Ginoo. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. The God of all gods. Simbahon at pangalan, O Diyos. Hallelujah! Ang tanang hari ang nag-aawit sila kanimo, Lord. Ang tanang may gininawa. Maganayin sila kanimo, Ginoo. Alin ka, tapos ka, O Diyos, ng awitan. Simbahon, O Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Oh Lord, let's sing this song once again. Let's declare. Atong dumdumon ang ibuhat ni Jesus dito sa krus. Ianan taniyang alaw. And let us sing this song with all our heart. And let's declare, Lord, dakila ka. Hallelujah. With all our strength, with all our might. Let's declare with fear and trembling. Dakila ka. Dakila ka. Dakila ko. Dakila ka. Can we raise our hands, mga igsoon? Ato yung taas at mga kamot. Tungod kay tapos siya, O Diyos. Natagin sa tanan yung mga bagay. Let's declare dakila ka. Dakila ka. Lord, dakila ka. Jesus, Jesus is your name. Dakila ka. Yes, Lord. Dakila yung pangalan, O Diyos. Yes, Lord. Dakila ka, O Diyos. Awitan, simbahon ang iyong ngalan, Lord. Sa walay katapusan, O Diyos. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus is your name. Oh Lord, Yahweh. Yahweh. Hallelujah! Dalaygon ang iyong ngalan, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka. Ang talangtulog paglaluwas na rin, O Diyos. Pagkatila, paglasugid ka ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos. Hallelujah. Ikaw ang tuluhod ka, Diyos, na akong ginalagaan. Hallelujah. Lalabayan siya ka, lalabayan mo. Lalabayan ni siya ka, lalabayan na. Lalabayan siya ka, lalabayan na. Lalabayan siya ka, lalabayan mo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to you, Lord. Glory. Glory to you, Lord. Glory to you. Glory. Glory to your name, Lord. Worthy. Worthy is your name, Lord. Holy. Holy is your name, Jesus. Holy is your name, Lord. Hallelujah. Blessed be your wonderful name. Lord our God. Blessed be your name. You are the same God. Today,
imong gugma di masukod. Taas pa sa kalangitan, Lord. Lalong pa sa kadagatan kung kusog pa sa kalangitan ng imong gugma. Salamat, Ginoo, sa imong saan, Lord. Na walay bisan unsa makakahimulan ka namo diyan sa imong gugma. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. All glory and honor, Lord, belongs to you alone, Lord Jesus. Because you deserve